Ma'am, kumusta na po itong terminal hub po natin na As of now po, ongoing po kami sa more on nakafocus kami sa architectural, like mga installation ng mga tiles, mga machuka tiles, tapos installation ng mga ceilings. And also yung dito sa side na to, makikita niyo po yung parang pinakang park area. May mga dito makikita yung mga nagbebenta ng mga or fishbowl or something, pero maganda siyang terminal hub. Pag natapos to, ito yung magiging pinakamalaki sigurong terminal hub or ngayon pa lang na terminal hub dito sa Ilocos Norte. So dito, sa status ng project namin, kaka-start lang din namin ng phase 3. Kasi ilang phase to, parang ah, component 1, phase 3 na kami. So may mga nauna pang phase. Pero ito, more on finishings na kami. So, ngayon, focus namin more on sa mga, yun nga, pag mga finishings na. So dito sa part na to, may mga ramp dito sa magkabilang side. Ramp and stairs para pasukan ng mga tao. Pero dito sa area na to, tao lang yung pwede makapasok, hindi na sasakyan. Yung mga sasakyan dito lang sa ilalim. Dito magkakaroon ng mga bus terminal. Itong ilalim, jeepney terminal po. Sa part na yun yung tricycle terminal. Ayun. Hopefully matapos to yung phase 3 by ang target namin ay 10 months yung duration, pero pipilitin namin matapos within 8 months by siguro October or November. Makikita nyo na yung may mga walkway. Itong walkway na to may skylight na maganda siya. Tapos itong mga butas na to, may ano pa yan, may mga yung roofing yan, may mga magagandang design din, may palafox po.